pila-pila. Pila-pila ha. Wala naman kami pera. 20 nga eh, 20 pa kayo. Pag wala tayo, wala naman kami pera. Tawel. Tawel. Ay, hindi na ko. Nakalamig. Oo, kuhaan mo. Kuhaan mo. Kanya-kanya daw tayo pero wala kayong pera, no? Oo. Just give me my money. Palalig daw? Ano palalig na? Ikaw, Kuya Ron. Mamaya pa tayo kakain. Magpakabusog muna tayo, ah. Kapag ka sa akin, ah. Sige na, kuha ka na.